bit liberal, but wish I was higher so I could sip what's in the Big Dipper. Oh! Alrighty! It is I! Manong! Jireh! Back at it again! The brand new mukbang with the Goys! Let it in Part 3! And I'm not alone as always. I'm here with you today with Ricky! So ayun nga. Mukbang and ito McDonald's. Ano ba to? McDonald's. What is McDonald's? McDonald's nanggaling sa mga Espanyol, di ba? Tama, American. Basta, this is an American fast food, blah blah blah. So ito, shake fries. You know, fries, Sundae Mukbang, alam niyo na yun. You know how it is, you know. Yeah. So yun nga, shake fries mukbang with Sunday. You got a plateau. And kung kayo, lasinggero kayo, link down below, Alak tutorials, milk tea, the best na nagawa namin. Ay! What? Yeah. BBQ, barbecue, you know how it is. Palang sinisik na agad, no? Hey! Balasubas. Pare, roll that clip po tayo. May mali ako nalagay. Tayo mo to, timilog yan. Hindi, isa. Diyan ko rin nalagay yung cheese. Bali, dalawang cheese na yun nandyan. Hindi ko na malaya. Pagkagalang ko, nakita ko yung isa wala na. Ganyan ka na ba lasing? Kalasing, Ricky. Uy. Alright, ladies and gentlemen, so kailangan nyo ng emergency water or kahit ano. Emergency water. Kaya na po sa ano. Ito po ang bata dyan Fries and Sundae, shake fries, barbecue, and ito yung barbecue, no? Ito yung cheese. Tunaw na. Ito muna. Ito po, ayan, ang Sundae. Chocolate. Ito yung chocolate. Hindi nakita sa akin doon. So ito, caramel eh. Kita niyo yung orange na yun. Orange brown. Yan, caramel po yan. Yan yung chocolate. So, ano ba ba hinihintay natin? Magsikain na tayo! Bili na din kayo ng ganito nyo. Ano to din? Ay, pa-promote lang namin, share lang namin. Alak tutorials, link down below, you know. Yeah, milk tea, and other episodes of Alak tutorials, link down below. Tigman kaya natin ito, pre. Di pa natin ito natitigman eh. Yung maratakam talaga. So, yung mga mayaman. Pag middle class. Pag mahirap. Isimot natin yung gilid ng ng mga chocolate ngayon. Ito daw yung kasi yung pinakamasarap. Tsaka sabi pa na iba, masarap daw yung price pag sinawsaw pare. Sunday. Oh! Sama mo din yan. Shoutout kay Marcus Kion Rivera, kay Lance Al Henry, kay It's Julie. Ano yan? Ospi ano? Osnapit Hanji. German ka ba? Lester Arjan Dayaw, Darwin June, Kyle Rendina,
Sharon Kyron din! Ang yan yung ano, sabihin na natin ha. Ang, para may clue kayo sa susunod naming mukbang, ang susunod po namin ay ang pinaka maanghang sa buong mundo. Di ba? Ayun, sabi niya kasi yun eh. Samyang! Samyang po ang susunod Hindi namin. nakakatakot doon. Natatakot ka? Bakit? Okay lang yan pare. Shoutout kay Rick! Hindi na ako. What? Comment ba? Nandiyan pala ako pare. Kay Mr. Unko! Kay Yurizuma! Kay Rodmark Feli Aray! Felicidario. Felicidad Nadudulig na. RC Klein. Grabe, ang daming comments. Ano yun, nag-ano tayo, ano parang lagi tayo may pagkakamali tayo lahat, hindi tayo perfecto, kaya kung mali yung pronunciation namin ng ano nyo, kung mali yung pag-pronounce namin ng pangalan nyo, sorry na. Tao lang kami, hindi kami parang robot na perfecto natin. Pero wala pa namang nagalit sa atin na mali na. Si Eng, ano lang, parang natawa lang. Parang natawa lang siya, di ba? Kaya okay lang yan. Shoutout kay Engineer. Kala ko Enger na. Kala ni Enger. Hindi kasi, Engineer pala! hindi kasi ano eh. Hindi ko talaga ano. Hindi ko lang naisip yun. Di ba dapat may tulto kasi yun? Enger. Enger sa engineer, no? ENGR kasi. Enger. Shoutout kay Enger. Sumagot talaga yung engineer. Engineer po yun, sir. Engineer po yun, sir. Sumagot yung engineer. Hindi Enger. Pero buti, parang hindi siya galit. Natawa nga sa niya eh. Good sport siya nun. Natawa sa kasyungan. Conductor. Tsaka alam ko DR. matanda na rin kasi yun eh, no? Kaya naiilang din ako sa pag-pronounce ng pangalan eh, kasi diba? DR. Conductor DR. Der. Ganun siya makbang, diba? So ipapromote lang namin. Kasi bagay na bagay talaga siya dito. Hindi niya na natin, nagsasalita na eh. Bumubulong na sa akin kanina eh. Pre, promote mo ako. Pre, promote mo ko. Pare, tinitignan ko kanina dalawa to. Tubig na ba? Tubig na siya, no? Ubusin na nga natin. Jireh, bigyan mo. Ayun, shoutout nga pala sa nagtatanong. Ano po yung alak tutorial mix na okay po sa mga durugang puso? Pauna mo, boss. Basta nakalimutan ko yung pangalan niya. Pero ito na lang yung screenshot. Ganto kasi yan, pare. Ano ang magandang halo para sa durugang puso? Well, eto. Kasi, nag-enjoy ka na sa lasa, at the same time, unti-unti ka na nalalasing, at unti-unti na lumalakas ang tama mo. Kasi pag lasing ka, parang nai-increase yung dopamine chemicals niya sa brain nyo. Ang dopamine chemicals, yun yung feel good, feel good chemicals. Pag marami kayong dopamine, sobrang saya nyo. Rek, totoo ba na walang move on? Pwede kang mag-move on. Lalo na kung alam mo na naman sa sarili mo na kaya mo siyang palitan. Oh! Diba, pare? Diba? Lagi may mas better. Yung mga nakakapagsabi lang yan is walang yung mga confidence na M eh, no? Hindi N. Confidence. Confidence, pare. So, yun na. Naubos na namin ng fries. Wow. And that's the bottom line. Because Manong Jireh said so, Ed. Rick J, don't forget to like, comment, share, and subscribe. At hit mo rin ang notification bell for updates. Lagi niyang tandaan, ang busog na tao, Di ko alam yung sunod. Manong Jireh. Rick J! Keep that boy. Good damn network! UNGGOY. Palagi ka
Ano ba yung sunod? We're signing. And we're signing out!